Wine it slow, just walk for me dip. Take your time on it, she a freak of the weekend. Instagram, Snapchat for me quick. Let them know you that shit, know she better than bad. She a freak, man, she ride and control it. Got me praying, got me begging for mercy. She not just any kind of guy. She only a dead broke to your socks every day. But you go know she a pro. Hands on your knees while you wine so sweet. Watch her kid while she a go. Everything right when she moves so sweet. Hurry, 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 hurry. Oh baby, don't make me wait right now. Oh baby, don't make me wait right now. Oh baby, don't make me wait right now. Show it have control with her hips when she whine like a snake. Got me stuck in emotion. Don't make me wait, make me wait. Ready right now, yeah, to feel it again. No. She a freak when she ride and control it. Got me praying, got me begging for mercy. She not just any kind of guy. She only a dead broke to your socks every day. Watch her go, no, she a pro. Hands on your knees while you wine so sweet. Watch her kid while she a go. Everything right when she moves so sweet. Hurry, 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 hurry. Oh baby, don't make me wait right now. Oh baby, don't make me wait right now. Oh baby, don't make me wait right now. Watch her go, no, she a pro. Hands on your knees while you wine so sweet. Watch her kid while she a go. Everything right when she moves so sweet. Hurry, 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 hurry. Oh baby, don't make me wait right now. Oh baby, don't make me wait right now. Oh baby, don't make me wait right now. Hurry, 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 hurry. Tyrone, Taste, David J remix. Ah. Yeah. Girl, you a whiner. Gucci Prada only wear designer. Take your time, money, she a rider. Never ever wanna take control, you a grinder. Bad girl with the stamina. Drop it to the floor, roll your bumper. Take your time, money, she a rider. Never ever wanna take control, you a grinder. Killer, killer, killer. Bad girl wine, let me show you the rilla. Rock off your back, let me show you gorilla. King of the jungle, like you are my queen, yeah. Killer, killer, killer. Bad girl wine, let me show you the rilla. Rock off your back, let me show you gorilla. King of the jungle, like you are my queen, yeah. My girl, come sit down on it. Take a time on it, thing gun bust out for me. My girl, come sit down on it. Take a time on it, thing gun bust out for me. I've been around the world, never seen nobody like you. I seen all types of girls, but nobody ever more like you. I've been around the world, I seen all types of girls. The way you move that body makes me wanna stay with you. Said she wanna taste, stick the lollipop. Your ex is a waste man, drop 'em like a rock. Hit top girl, watch her circle like a clock. Big bumper girl, watch her tick, watch her top. Said she wanna taste, stick the lollipop. Your ex is a waste man, drop 'em like a rock. Watch her drop it, drop it down to the floor when she whine and catch it. At the control when she squat it. Big bumper girl, watch her tick, watch her talk it. Drop it down to the floor when she whine and catch it. At a control, go deep when she squat it. Big bumper girl, watch her tick, watch her talk it. Next flow. Move like a snake when you whine on me. Show me you a freak when you move your body. Girl, take your time, never rush on me. Show me you the one. Yan ay patungo. Rian Soklo. Mga ka-Facebook, ka-Twitter, ka-Instagram, ka-Snapchat,
Snapchat, ka TikTok, ka YouTube, at syempre, Madrid Nation! Magandang tanghali sa inyo lahat! At kasama nyo na naman ang pinagkaitan ng kaseksihan, pero never sa kagandahan. This is your one and only DJ Aggie. Halo, Madrid Nation! Halo, mga kamata! At syempre, halo, almosalers! Ayan guys, ang ganda naman ng ating background ngayon. Kumukuti-kutitap. Okay guys, paki-heart react naman yan kung nagustuhan nyo ang bagong mukha ng The Almusal Club. At syempre, nakatutok pa rin kayo sa paborito nyong tambayan tuwing tanghali, ang nag-iisang The Almusal Club. Halo guys! At syempre, paki-like at paki-share ang ating pages. Madrid, Philippines, Pangasinan, Madrid, Philippines, Cebu, and Madrid, Philippines, Davao. At syempre, makakasama pa rin natin, hindi mawawala ang walang kakupas-kupas na cutie patuti, Kim P! Halo, Madrid Nation! Good afternoon sa inyong lahat. Napakaganda naman ang aming background ngayon dahil yan, kitang-kita nyo naman, no? It's very, very colorful. Ayan, halo kay Miss Jazzy Banag, nangunguna sa ating listahan. Halo rin kay Rika Chan and kay Christine De Guzman Roy, ang ating mga solid almusalers. And kay Shaira, tsaka kay Love Joy Miranda. Ayan, halo rin kay Zenith Gatdula and kay Kerwin Palaganas. Ayan. Siyempre, habang nanonood kayo, mag-heart react naman kayo for Team Kim P. Yan. Diba? Ipapakilala na ba natin ang ating kasama pa sa ating show? Ayan, sumisingit na siya. Yes, at tutok lang kayo dahil marami tayong mga palaro ngayon. Siyempre, ang mga paborito nyo pa rin Hangman, movie serye, Art Attack. Ayan guys, so bago natin ipakilala ang siyempre ang hindi mawawala sa The Almusal Club, siyempre paki-like at paki-share naman ang aming mga memes na ginagawa sa Madrid, Philippines. Ayan, wag nyo rin kalilimutang i-like at i-share ang aming mga pages. Yan, react lang kayo guys. At itong live na ito, like and heart react. Ayan guys, so syempre hindi mawawala ang guwapong kengkoy namin, Rupi! Hello, Madrid Nation. Natutuwa ako dun sa comment ni Zenith. Wow, ang ganda. Ang colorful naman kasi, di ba? Parang Guys, comment nyo ba? Maganda ba ang aming background ngayon? Parang nilike mo yung sarili Feeling ko malapit na talaga ang Pasko. It's showtime! Parang nag-like ng sarili mong status. Status. Ay, teka lang. Nagbabasa kasi ako ng comment. Sorry. Ayun na. Hello, Aloha! Aloha! Yan, syempre binabati ko rin ang ating mga poghing. Yan. Mga boss, si Sir Ian and si bohing. Mr. Jonathan. Yes! Wala pa ba dyan si Mr. Ray? Wala ba? And syempre si Mr. Red. Ayan, Diba? nanood si Zen Mendoza. Grabe! Lahat na. Sabi ni Christine, parang Ayan, hello. nasa disco daw. Ayan, halo, Sir Mr. Jonathan. Uso pa ba disco dyan? Tara, Mr. Jo. Ayan, si Hello. Mr. Jonathan namin. Ayan. Uso pa ba disco dyan? Uso Parang pa? nasa disco pa kami. Hindi na Sobrang ata uso ang disco. colorful, diba? Ang ganda kaya. So yan, mag-comment naman kayo ng ready and Heart react excited yan. kung ready na ba kayo para sa ating games for today. Oo. Yes, ready na ba kayo sa ating game? Syempre ang ating game 1, hindi mawawala ang Hangman. At para sa ating mga bagong audience, Yes. simple lang, mag-input lang kayo ng letters at syempre paunahan kayong mahulaan ang category na ibibigay ni Hangman. Yan, halo kay Jenny Remo. Ready na sila ni Christine and si Rika Chan. Ready na ba kayo? So simulan natin ang ating first game in 3, 2, Decision mo na yan. Ayan! May sumisingit na kamay eh. Ayan. Siyempre, ang lagi naming tanong, ano ba ang category na gusto nyo? Easy, medium, o hard? Hard. Mr. Joe, ano bang gusto mo? Hard? Hard! Hard daw gusto. Hard.
Kayo, ano bang gusto nyo? Easy, medium, o hard? Yes, para sa mga free data lang at hindi kayo makapanood, pwede kayong makinood sa inyong mga Yes. katabi at mag-comment. Ayan, nag-comment na si Rika Chan. Sabi niya, hard. Gusto rin ng hard ni Christine. Siyempre, Christine yan. Ang mga Yan. Team Ruby ay mga hard. Oo, syempre habang nanonood kayo, mag-heart-heart naman kayo dyan and like. Yes. Ito talaga si Ayla, gusto niya easy eh. 5 pesos load yan, pag easy. Oo. Easy lang din si Kerwin. Yan. Pero guys, mas challenging kapag hard. Yes. Oo. Yes. Para Hard mga na, easy. hard na. Tatlong sumagot ng hard eh. So hard. Eh, lima yung easy. Hard, hard. Ito na, hard. Hard to get, sabi ni Christine. Wow, pa hard to get. Pero naman, pag ano naman, Ayan, makakita naman ang naman ating eh. First category ay Sports. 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 Yes, feeling ko alam nyong lahat to. Sports? Ay, Oo, oo. Parang sports. madali lang kasi maikli lang siya. Ano yan? Yes. Javelin throw. Okay guys, input na ng letters. Nagla-log daw. Ano yung kahoy? Hard para may Hard thrill. para may thrill, Anong sabi ni thrill sa Shaira. Siyempre, pag ma-hard, may thrill yan. Ayan, hard, hard. Mukhang mahilig sila sa hard. Ultra hard. Grabe naman. Ultra hard. Ayan ang una, si Rika Chan. Sabi niya, letter A. Alam niya na yung galawan A. eh. Hindi niya na pinapa... Ayan, dahil lagi yung sinasagot ang letter A, walang letter A ngayon. Sabi ni Jenny, letter O. Nakakahalata na sa inyo si Hangman. Lagi kayo Hey, hard to. Wala siyang O and letter A. Ang ating category ay sports. Yes, sports. Sports! Hello! Yan, sabi ni Ayla, letter B. Letter B. Sabi ni Christine. Hala, wala bang tumama. Sabi ni Dalawa na lang Christine. ang balloon. Sabi ni Christine, cycling. Cycling nga ba? Letter C nga, letter C. Sabi ni Shaira, cricket. Hala, isa na lang. Oh. Guys, walang letter C, so hindi siya cricket, hindi rin siya cycling, and hindi rin siya, crochet. Grabe naman. Ang malas nyo naman. Wow, kung walang crochet. nanalo. Grabe naman. Hindi rin siya curling, hindi siya letter C, guys. Ano yung crochet? Ano yung... Ano yung crochet? Crochet. Di ba kanta yun? Crochet. Ricochet, don't take away. Far away. Far away. Guys, hindi siya cycling dahil wala tayong letter C. And isa na Yeah. lang po ang Guys, ating walang letter C. balloon. Oo. Halo-halo kay Mr. AJ Guache. Hello, AJ Guache. Kamusta ka? Hi, halo-halo. Hindi siya letter C, hindi siya cycling and cricket. Hindi rin Yes. siya para sa iyo. Ang bilis na wala ng mga balloons natin ngayon. Yes. Bakit kaya? Dahil Sabi ni Christine, gliding. Gliding? Gliding nga ba? Sige, Letter G. Oh my gosh! G. Sabi naman ni Ruth, halo-halo, nagbabalik. Sabi niya, run fest. Sumagot na rin si Shaira ng gliding. Hurling daw. Hangman. Hindi siya hangman kasi Hindi wala siya ng sports. letter A. Letter A. And hindi rin siya Lottery daw. archery. Lottery. Running. Running. Bowling. Bowling. Letter N nga raw sabi. Letter Ayan, N. Ayan, may letter NG nga N. yung dulo nito, NG. Oo. Hurling. Ano yung sinagot ni Jenny? Sabi ni Basic. Miss Jazzy, hurling. Charot. Bowling daw. Snooker. Wala nang curve. Feeling ko ING. Buksan natin yung dulo. Yung Ayan, ING. halo-halo kay Gusto mo Vanessa Ulalan. And I. I. Ayan, ing, ang dulo. Ing. Nagka- Meron siyang ing. Fencing. Fencing, gliding. Ano yan? Inging. Oh my Ing, God. ing. Nauna dyan na. Oo, marami naman. Pero may Hurling, gliding. gliding. Isa na lang yung So, logo pwedeng natin. pwedeng Asan yung gliding. dyan? Asan yung gliding? Huwag kayo mag-away. Ayan o. Building G, yun eh. I. Hindi, may gliding. Ay, May pwede siyang sumagot pa gliding. yun.
Pwede siyang gliding. Hindi siya pwedeng gliding dahil meron na tayong letter I. At meron na letter G. Hindi na siya pwedeng fencing kasi dalawa yung letter N ng fencing. Tama? Oo. Yes. Oh, surfing. Pwedeng surfing. Hindi na pwedeng gliding. Madyo. Ay, pwedeng surfing. Hiking, Pwedeng hindi rin no? siya pwedeng hiking and hindi rin siya pwedeng tilting. Hindi rin siya Dahil running. meron na tayong letter I. Halo-halo kay Mr. Jeff. Hi, Doon Mr. sa Jeff. Hi, hindi ko Mr. nabasa Jeff. Pwedeng surfing kaya. Tilting. Hiking. Tenpis. Ano to? Ang dami, Tenpins. Buksan natin surfing. Alam niyo yung Surfing. tilting? Surfing ba to? Try Tilting. natin ng letter U. Tilting ano? Ayan! Sino? Ano ba yung hurling? Ano yung hurling? Uy, hurling yung parang umiikot ba yun? Ay, So, pwede pwedeng daw hurling or pwedeng surfing. Surfing. Sino nauna sa surfing nyo? Ang surfing. Ako, si Hindi, Jazzy? bigyan mo ng letter R Si daw. Christine ba? Letter Wait R. lang. Surfing si Jazzy ba? Am I right? Surfing. Basta may R yan. Oo. Jazzy? Si Miss Jazel. Okay. Hurling. Letter R. Swimming. Hindi. Letter U yung second word. Yes, hindi siya swimming. Surfing. Oh! Ano ba to? Hurling or surfing? Oo. Anong gusto nyo? H Letter? or Ay! ano? Buksan ko na, letter S. Sige. N. S, S. Ayan! Ay! It starts with letter S, Nakasama guys. loob. Sa akin nung nauna si Christine. Pero parang dalawa yung sumagot. Feeling ko din si Christine kasi nakita ko Pasensya na siya. kayo, hindi pwede magsabay. Oh, Ito, ako si hindi ko Christine. makita na. Bagal ng ano. Christine, di ba? Christine? Buksan natin para magkaalaman kung talagang surfing. Okay. Letter R. Ah. Letter F. Ayan. Si Christine na So, tamang sagot ay surfing! At ang naunang nakahula ay Pero ang si galing no, isang lobo na lang yun. Christine de Guzman Roy. Isang lobo na lang yun, Yan, wala pang letter. congratulations, Christine! Yes, memorize na natin yung linya. Pwede pang bumawi dahil marami pa tayong games for today. Sabi ni Ruth Turning. Hunting, sabi ni Mr. Jeff. Ayan, for our second puzzle, ang ating category ay... Ang dami ng load ni ano, no? Ano to? Places. Places with 2 words. Ang dami ng load ni Christine, no? Oo, parang laging Araw-araw. nananalo si Christine eh. Yan yung ano, yan yung... Kaya mabilis kasi yung data solid niya. almosalers. Valedictorian. Yes. Siya pa rin kaya ang valedictorian ng October? Places, guys, ang ating second category na merong 2 words. 2 words. Yan, syempre, kung nag-enjoy kayo sa ating game for today, mag-heart rock naman kayo dyan At for mag-like, Team Kimmy. like and share. And like rock for Team Rookie. Yes, at And para sa like ating and mga share. free data, pwede kayo Ayan, makinig sa ang mga laging katabi. nangungunang letra, letter A. Thank you, sabi ni Christine, oh. Ay, Letter grabe, wala. A. Dili, comment. Ayun, wala Oh. ulit siyang A. Matuma lang A ngayon. Kasi nga, alam na ni Hangman na lagi yung inuuli. Lagi daw kasing A ang nauna, so iba naman. Oh, galit na yung tatay ni Rupert. Ayun o, si Hangman. Ay, hindi, si si Monster. Sabi ni Christine. Christine, letter E. Yes. Ayan, may Ayan, it ends with letter E. Sabi ni Shaira, letter S. Letter S. Letter words na S. ano, Yes, 2 words and category ay places. Sabi ni Jenny, letter O. Ayan, halo-halo Letter kay O. Krisha Manlunas. Ayan, may letter O. Hello. Hi, Kerwin. Letter Sabi S daw, Miss Zen. Sabi ni Shaira. letter S. S. Sabi ni Kerwin. Ayan, may S. Letter U. Letter U. Hindi ako, duda ako sa letter U. Ano yan? Meron bang Places? letter U? Duda, sabi ko, duda Ayan, ako sa letter may U. Places. Ay, alam ko na yan. Sabi ni Shaira, letter C. Hala, dali mo, sagutin nyo na to. Paunahan na to. Madali na to. Meron bang letter C dyan? Sabi ni Rika Chan, letter N. Letter N. N or C? Ayan, Ano ang galing yan? nyo ah. Sabi ni Kerwin. Shaira. Ay, Sino Kerwin. ba? Sige, si Kerwin na muna. Okay, si Kerwin, sabi niya letter R. Yay, letter R. Ayan. Si Shaira, sabi niya kanina letter C. Hala. Hindi ko mabasa. Meron kayang letter C? Hala. Bakit Wala. daw?
May letter C ba? Sabi ni Rika, letter L. Oops, walang C. Oh, Walang letter C. Oh, in-input namin yan. Wala. Nawalan ako ng internet. Sabi ni Rika, letter L. Hala, alam ko na to. Alam niyo na ba alam ko yan? yung first Places word. with two Yung first word, words. very nature. Ano yan? Ah. Alam ko na yung first word. Ano yung first word? Ito sa Tagalog. Sabi ni Krisha, Mount Ayan, Rushmore. Wow. Wow. Mount Rushmore. Dali, saan matatagpuan Grabe. ng Mount Rushmore? Yes, saan ba matatagpuan niyang Mount Rushmore na yan? Yan yung Nauna si bundok na lagi si Krisha, Girl. then sumunod si Lagi Vanessa. nagmamadali. And si Mr. AJ ang nakasagot din ng Mount Rushmore. Sumunod si Kerwin. Opo. Ate Kim. Ate Kim, yan siguro yung mountain na laging nagmamadali. Inulit mo Nagmamadali. pa! Tatlong beses na. Last na yan. Nakakainis Ayan, na. sumagot na rin si Sigurado Jenny pa sila. Remo ng Mount Rushmore. Meron Pero pa ang bang ibang nauna ay si Rushmore? Rushmore Krisha. na ba talaga? Rushmore ba talaga Mali yan? mo, rush door. Rush for. Ayan, sabi rin ni Zenith, Mount Yes. Letter Aba, napakadaya naman nun. Napakadaya Letter E. E and letter H. Ayan. Ayan, ang tamang sagot ay Mount Rushmore. Saan ang gagaling yun? Ang nauna dyan ay si... Krisha Manlunas. Ito, Yan. si Krisha. Congratulations, Krisha. Ang sagot sa mga problema nyo, manlunas. Last na yan. Di ba bagong Sabi winner ni to? ni Christine, National Park daw ang Mount O yun lang, galing talaga ni Christine. Rushmore. Ako na si Christine. Yes. Kahit di wala na. Bagay sa kanya yung magiging valedictorian ng Oo. Oo. Dalawang cellphone ni Christine. So Isa yan, sa pwede ba kayong bumawi dahil meron pa tayong third set para sa ating hangman. At ang ating... First time niyang manalo si Yes, Sino, si sino? Krisha. Congratulations. First time mo ba Wala na pa Ayan. kami wala pa kaming number ni Krisha. So para at naman South sa ating... Dakota. Ayan, sabi ni Krisha. Saan yung South Dakota? Located ang Mount Siguro taga Rushmore dyan si sa South Dakota. Ano pangalan nun? Uy, grabe ito, Alin? matalino tayo dito. Oo. Alin? Ay, next Taga pattern dyan na. yung, Next na taga ba? dyan yung bida Alin? sa 50 So for our ating Bakit? third set, ang ating category ay Eat Eat and Drink with Baho. 2 words. Baho mo? Ang baho mo! Siyempre, hard rock naman kayo dyan, guys. Rock naman dyan. Oo, paki-hard react naman Hard ating react. live ngayon. The live. Okay, so, ating next category ay Eat and Drink. So Eat. guys, input Eat and lang kayo ng drink. letters. Eat all you can, sabi. Eat and drink. Okay. Dalihan nyo na guys dahil excited na ako sa ating art attack. Hello. Wala akong mabasang comment. Sabi ni Miss Jazzy, letter A. Letter A, Yes, sabi letter ni Miss Jazzy. A. Lumalabas dito, may hula ng si Miss Jackson. Ha? Lockdown, Lockdown, sabi ni Jenny. Remo. Christine de Guzman Roy Letter A, next. sabi ni Miss Jazzy. Sabi ni Yes. Kerwin. Ayan guys, sa ating hangman ngayon, walang letter A lahat. Ayan o, So sabi ni next Kerwin. time, huwag S nyo daw, na unahin ng A. Nakaban yung letter A. Oo. Binanihang man. Lagi daw kasi A yung sagot eh. Ang dami na Sabi ni nag-input. Karen, letter U. Letter U. Duda ako sa letter U. Ay, walang U. Uy, tatlo na lang. Ganito ko kay Ixino Ay. word. Walang A, tsaka Walang E. letter. Si Rika Chan naman, sabi niya letter O. Meatball. Wow, may hula na si si... Walang A. Walang A. Ang kulit niyo eh. Yes. Krisha, walang A. Ano yan, Sans Sabi Rival? ni Jenny tsaka ni Rika, letter O. Letter O. Ayan, meron siyang dalawang O, guys. Ano yan? Suns Rival. Alam ko na yung una. The word itself. Food. Food, tama ba? Hindi, ano, wood. Sabi ni Ayla. Ayla. Letter I. Nagpalit Letter ng pangalan. I. Hindi po. Siya pa si ano? yung Anak dating po siya Prieto. ni Aluna. Ay, Si Juan. Ay, walang I. Ayun, wala po tayong letter I. Walang I. si Miss Prietos. Lawian. Yes. At ano siya, from Hindi ko Cebu. mabasa. Wait lang.
Maayong ugto sa inyong tanan. Maayong ugto? Related sila sa isa't isa. Yes. Sabi ni, ano pang di natin na-input dyan? Sabi ni Krisha, letter M. Letter M. M. Ay! Hala, isa na naman po ang ating lobo, guys. So, hindi siya meatball. Ay, alam ko na ginagawa nila, kaya walang active. Bakit? Nagsisearch sa Google. Oh. Sabi ni Rika As biglang babalik. Ganyan naman Sabi kayo ni eh. Rika Chan, letter C. Pero kailangan ng hulaan ng word dahil isa na lang po ang ating Oh, ayan, may sagot na. balloon. Hello? Sakit ang mata ko, grabe. Ah? Oh. Sabi ni... sabi ni Rika Chan, letter C. Parang nahila. Ayan, sabi ni Jenny, food drink. Hindi, four Food letters lang. drink. Baka ano, food panda. Sabi Four ni Karen, letters lugi lang. kami sa mga naka-PC desktop eh. Kasi nakapag-Google sila. Dapat na yung assistant. Oo. Sabi ni Jenny Chan. Guys, hulaan Oo, nyo tapos na kahati nyo sa load. Hulaan nyo na ang word. Kasi isa na lang ang balloon. Oo Ito si nga. Rika Chan, gaya-gaya. Nilagyan lang niya ng S. Sabi ni Mr. AJW, Pero apat lang yung So, sumunod hindi na siya word. drink. Sa Teka lang, iwanan ko muna kayo. Ako yung magsishare lang. huwag ka nang bumalik. Ang tagal nyo, May guys. nakahula na ba? Ayan. Guys, Parang nahihirapan sabi ni na. Miss Jazzy, letter R. Wala na nila yan. Hulaan nyo na yan or else walang mananalo. Guys! Feeling ko lahat nag-google. Oo. Yung call natin sa ngayon, food drink lang. Guilty yung mga nag-google dyan. Oo, guilty yung mga nag-google dyan. Sabi ni Jenny, Letter E. Sabi ni Ryan, Sabi ni Root Ryan, beer. Halo-halo Oh. kay Ryan Buwan. Siya yung nanalo Hi, kahapon. Ryan! Oo, ang dami niyang panalo kahapon. Baka malalagpasan mo na si Christine. Hi! Sabi ni, hoy, bago nating chorba. Ayan, halo-halo kay Kay Jamaica Carretero. Try ba natin ng root Letter beer? R, Try letter natin ng R. letter E. E ba R? Sige, E. Ayan! Dalawang O, dalawang E. Sabi ni Jenny, cool beer. Kanina yung hula nila, Jenny? Food drink. Food drink. So, walay na yun. Walay na Yes. yun. Naman, food. Ano yung sagot ni Ryan? Root Root beer. beer. Si Jenny, cool beer. Oo. Ayan, lumiliwanag Sabi yung ni mga Karen, matik na. Matik na ano? Matik na tama si root ano. Si Ryan. So, try natin ng letter R. Oh, Ayan! Panalo na Letter B. Ang galing. Akala ko Malalaban hindi. pa ba? Akala ko hindi na mahuhulaan yan. Ano ba Sana to? kayo magaling sa paglaban. Kahit alam yung talo. And letter B. Yes! Grabe si Ryan, wala nang hello-hello. Sagot na agad. So, di ba? Tama. Walang halo-halo. Hindi ko Yes. balik Victoria natin. Oo, si Ayan, Ryan. congratulations, Baliw, Ryan Victorian. Buwan. Baliw Victoria. Ayan. Ayan, sino ba ang ating Baka sino si ang Kyle ating yun. winners? Ayan, congratulations sa mga nanalo sa Hangman. Set 1, Christine de Guzman Roy. Set 2, Krisha Manlunas. And set 3, ang ating ang dami niyang napanalunan kahapon, Mr. Ryan Buwan. Congratulations. At paki-PM ang inyong mga numbers. So, ready na ba kayo sa ating next game? Medyo may kahirapan ang ating mga movies ngayon. Sarap. Pero ginawa ko ang lahat para dalian sa inyo. So, para sa ating mga bagong audience, simple lang laruin ito. Bibigay kami ng 4 na pictures at huhulaan nyo lang kung ano ang title. At strict ang mga judges nyo, kaya dapat kompleto ang inyong mga answers. For example, Twilight Saga Breaking Dawn and Now You See Me 3. Okay? So, eto meron kaming ibibigay. Itong una, ilalagay nyo lang yung number. Title and yung number. No need dun sa Like tagline. lang.
Okay, are Like, you all like, guys ready? Guys, comment ready and mag-react naman kay Jan para simulan natin ang ating second game. Dali, comment Yes! ready! Comment ready. Ready! Yeah! Salita ka. Yeah! May joke ka ba dyan? May joke ka ba dyan? May joke ka? Saan? Sa atin. Ah, joke? Sa kanila. Wala, nag-joke na si Ayi. Nawalan ako ng gana. Ang Ay. kuri-kuri. Ayan, ready na si Kerwin. Okay. Dali, mag-comment lang kayo kung ready na kayo. At para Comment simulan na ready natin. and react naman At i-explain Jan. ko sa inyo kung paano ito nilalaro. Dali. Hala, nalobat Dali. yung ano ko. Dali. Na-explain ko na. Dali. Ready na sila, oh. Ayan Dami o, marami na ready. nagko-comment o. Si Shaira, si Yan. Kerwin, Mag-react si lang na kayo Jan, dyan, si guys. Jenny. Press heart, and Dali, dali. right. Heart. Ayan, ready na para mga ngopya. Si Ready Rika na Chan. para mangopya Rika si Chan. Rika Chan. Huwag mo nang pahalata na ngopya lang So, tayo. simulan na natin ang ating game in 3, Ano ba yan? 2, Transition mo. 1. One. Teka lang. Wala na. Wala na. Too late. Ah. Ayan, para sa ating May first genre, ang genre ay thriller Ayan, and mystery. Jomar, yan. Halo, Mr. Vino. Halo, Jomar. Ikaw yung inaabangan namin dito sa serye na Yes. to. Mapuram. Apuram. Baka ang isulat niya dyan, letter E. Grabe, sabi niya John Wick. John Wick 2. Wow! Sabi! Yung coin. Paano mo nasabi? Yung coin at yung aso. Oh, sabi ni AJ, John Wick Chapter 3. Oh, ang galing naman nagkompleto. Para bell. Ilabas na natin yan. Ang galing nyo naman. Ouija, sabi ni John Rika Wick. Chan. Sure na ba sila? Sure Sure ba na kayong kayo? John Wick 3? Sure na ba kayo sa mga ano nyo? Pwede naman yung number Oo. lang, pero mas better kung buo. Okay. Yan, sabi rin ni Mr. Jeff, Basta John tama. Wick 3. Halo, kay Jimmy's lang. Yan na ba yung ano? Hello? Yung excommunicado? John Wick 2. Excommunicado. Ano ba to? 2 or 3? 4. Ano kaya yan? Feeling ko 1. Yan na ba? Ready na. Hindi, may aso na Dami siya na din eh. ang sumasagot. Ito, tama sagot. Ay! John Wick 3! Ayan, super ganda ng palabas na to. Mr. Grabe. AJ. Kung napanood nyo yung 1 hanggang 3. Maganda. Hindi ko napanood yung Yes. 3. Saan ba Ako, meron? ang una kong napanood talaga Ay, dyan sabi ni is yung Jomar, ako 3. nauna. Sinong nauna? Si AJ. Si Mr. AJ. Ito na naman Mr. Jomar 3 siya, hindi siya 2. Yes. Ang una niyang sagot is 2. Pero ang sumunod is 3 na si Mr. AJ. Yes, kompleto pa nga yun kay Mr. AJ eh. Oo. Kahit okay lang na Maganda John to Wick guys, 1, 2, 3. Hindi ko pa napapanood yan, 3. Pero pinanood ko siya simula 3, tapos inulit ko 1 hanggang 2. Ang galing daw, kaka-pop up lang Oo. ng picture. Okay, ready na ba kayo sa ating next picture? Ilabas na yan. Ang ating next genre ay Drama and drama fantasy. and fantasy. Ay, alam ko yan. Si ano Dapat yan? makita nyo na yung bata, alam nyo na agad. Sino yan? Lugi sa net, sabi ni Mr. Jeff. Alam Mabilis niyan daw yan. yung data nila. Nauna si Sir AJ, yes. Nauna po si AJ Okay sa na po. John Wick kanina. Ano yan? Ano yan? Ano yan? Alam nyo ba yung movie na yan? Yes. Ano ba yan? Sige, Miss Kim, bigyan mo sila ng clue. Alam mo to si EJ, feeling ko nagmarathon to eh. Sa Netflix. Very premium. Yan, kompleto dapat yan, guys, ha? Kompleto. Ayan, ako, favorite ko to nung bata ako eh. Ano siya, marami na rin siyang palabas. Kalaban niya. And may napanood ako, may naging anak daw. Ha? Yes, oo. Talaga? Ano yung kalaban niya ni King Kong? Oo. Ay, Ayan, sumagot si God, duda ako kay Shira duda ako kay Godzilla ano. 2. Duda ako kay EJ. Di ba IT siya dito sa office? Oh? Kasi ang bilis sumagot eh. Baka hinahack yung computer mo. Alam na yung mga sinesearch mo. Kaya pala hindi ko mabuksan yung computer ko kanina. Ayan, sabi ni Miss Jazzy, feeling ko talaga competition ng mga IT to. Ay, iba si Oo nga, ang AJ. dami nila, no? Godzilla, Hindi ko siya King of kilala. the Monsters, Godzilla, Godzilla 2, Godzilla 2, Godzilla Anong Godzilla 2. ba yan? Planet of the Monsters, Godzilla, Jurassic Charot. Park, Word. Dragon Ball, sabi ni Mr. Jeff. Nice one, napakalapit.
Ready na ba So, ang sila? tamang sagot ay... Godzilla! King of The Monsters. Yan. Sino ang una sa inyo? Grabe, nakikita niyo ba dyan, Mr. AJ and Mr. Ay, si Jomar, AJ. yung computer na? Ba't siya naging king? Feeling ko lahat ng Oo. Ang dami ng ano nito, ang dami ng naging palabas. Ng Godzilla? Bilis nyo So yan, pwedeng pa, ayan, sabi ni Jenny, grabe, may sagot na Godzilla sa akin kanina, John Wick pa lang. Ay, hindi. Nauna Mabilis kasi. daw yung data, yes. Oo, na-figure out ko yan. Mas nauna kasi yung comment kaysa sa mismong Oo. video. So, pwede ba kayong bumawi dahil para sa ating thirds genre. Ah, genre na ba? Akala ko Ito sweet. ay Fantasy. fantasy and action. Ano yan? Fantasy action. Hindi ko alam yan. Ngayon lang yan, 2019. Kumita rin siya ng malaki. Ay, favorite ko din to ng bata ako. Grabe. Ay, oo, meron Dapat kayo dito. Oo, high school ata ako. Si Miss Kim, alam niya lahat. Ano yan? Oo. Kamay pa lang, oh. Kasi meron kami sa bahay mga display ng DVD ng lagyan. Sabi ni AJ, Kami rin, meron din kami. Buhay doon, ate. Kaya Display ng DVD. parang yung itsura niya na libro na nakadisplay. Uy, hindi na ako naniniwala sa mga IT na to. Talaga. Sabi ni Mr. AJ, kakapanood ko pa lang. Hindi, wag daw tayo mag-judge. Sabi ni Jomar, Hellboy. Parang ang bilis, hindi ni parang Ryan, mabilis Robin talaga. Hood. Sabi ni Jomar, Hellboy. Mukhang lumalaban yung Hellboy ni Jomar. Yes. Yes. Robin Hood. Hellboy. One word lang na title. Sabi ni Mr. Jeff, Street Fighter. Nice one, Mr. Natutuwa ako, Jeff. ang bilis nyo. 19 kopong-kopong pa yun, ah. Yung Street Fighter na yun, ah. Yes. Di ba yung isang movie? Ano yun? Guys, paano nyo na paano nyo nahulaan yung ano? Nahulaan agad nila. Dahil ba Yes, ilang beses nyo nang galing nyo. napanood, Hindi. kaya na-memorize nyo na Alam mo bawat bakit? scenes. Yung kamay kasi, oh. Oo, yung kamay. Oo. Si Hellboy yan, eh. Akala ko kasi Ay, di sorry, nila sorry. alam eh. Hindi, malay nyo, Binalian Lucifer. ko. Nagpapakiss lang ako sa camera, kaya nilalabas ko. Hellboy 2, The Golden Army. Oo. The Golden Uy, Boy. may nagmana ata kay Jomar. Si Ryan Hillboy. Kahapon, Venom. Ngayon, Hillboy. Hellboy? Kay Bisaya, Jomar! kamantong. Nang-i-influensya ka, eh. Hindi. Bisaya, kamantong. Hillboy. Ayan, sabi ni Mr. Jomar, nauna ako, Hellboy yan, trust me. Ikaw nga. Hellboy, ano ba sa Tagalog Paano ang mo Hill? nasabi? Mr. Jomar, screenshot mo nga monitor mo dyan. Taong bundok ba yan? Hellboy? So, ilabas na natin ang tamang sagot. Ang tamang sagot ay... Hellboy! Hillboy! Bino ba yan? Sayang. Si Shaira nang bubuli pa, oh. Teka lang. Venom, Hillboy. Ano kaya bukas? Tumatak talaga sa kanila si Jomar. Sabi ni Ryan, nagmana kay Master. Oy, Hellboy, ay lang po si Jomar. Dapat i-invite natin yan. No? Yes. Sabi niya 101%. Bakit? Wala naman kami sinasabing mali ka, Mr. Jomar. Hindi ikaw yung sinasabi namin mali. Yung spelling yung mali. Ay, panalo si Jomar, di ba? Oo nga, Mr. Jomar. Yan na nga eh. Bakit ka nagagalit? Yun Charot. na siya, hindi pa kasi na-announce sa inyo. Ayan na, ikaw na yung nanalo. Ayan na, Ikaw ayan na, tapos na. Next! Tama na. Mamaya pupunta na naman yan dito. Sabi niya, taga-bull yung boy. Hillboy. Inaabangan ko ano kaya bukas. Oo. So yan, sino ba ang ating nanalo? Double para L, sa double ating... L pa yung hill mo, ah. Hill. Halo, Maria Janica Zacaria. Sabi ko nga sa inyo, huwag kayong manunod ng pirated. Maghintay na lang kayo ng original o manood kayo sa sine. Pag-pirated ka. Ayan, tuloy na mapala nyo. Janica. Ayan, ang ating Mali winners yung for today spelling. ay... Si Mr. Jomar.
Okay, sorry guys. Ayan. Okay, so ang ating panalo, ang galing nyo, ang bilis nyo para sa akin, hinirapan ko na to kasi baka hindi kayo familiar lahat. So, yun, binigay ko na rin yung mga makikita nyong characters. Ang galing-galing nyo Napapahayos guys. na si Oo. Mr. Jomar. Ay, Sabi talaga. niya, Ayan, ano ayan. to? Yung flash na yan. Ano yung YTS Zenmaster, yan? yung flash Napapasaya Yan. nyo kami sa 1080p. binom nyo. Yan, Sa mga yan. spelling nyo. Ayan. Sa mga spelling nyo, sa mga pronunciation nyo. Hinggoy ang Natutuwa mga- kami Ayan, doon. At sadya daw syempre- yun, sabi ni Ryan. At syempre ating mga panalo, Mr. AJ Teka. Guache, at twice si Mr. AJ, at syempre Mr. Jomar. Mr. Jomar, pengi naman. Pengi. Okay, Bawal so, yan. ready na ba kayo sa ating last game? Yan ang paborito nyong art attack. Syempre, ganun pa rin. Drawing nila, kanta mo. Drawing nila ang title. Huhulaan mo kung ano ang first line ng title na kanilang idinodrawing. Para sa mga may free data lamang, pwede kayong makinood sa inyong mga katabi. At syempre, pwede kayong mag-comment. Only winning po ito. At syempre, guys, ready na ba kayo sa ating art attack? Ang unang tatlong maka 5 points, siya ang panalo. Title 1 point, 2 points pag first line. Okay guys, ready na ba kayo? Comment ready and Manawagan mag-react kayo sa inyong bago mga tayo fans. magsimula sa ating game. Oh, sabi ni Mr. Jomar, madaya si AJ, dalawa nakuha. Bilisan mo daw kasi yung sagot, Mr. Jomar. Sabi ni Kerwin, pirated pa rin, YTS, daming virus doon. Saan? Puram. So, mag-start na tayo. Yes. Wait lang, magre-ready lang ako. Okay. Teka lang, may binabasa akong comment. Wait lang. Ha? Okay na yun. Game! Drawing Ayan. na! Anong category natin para sa ating mga song? Yes, ang ating category ay, oh my God, hindi ko pala nalagay. Yes, Ano? ang ating category ay Upbeat. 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 Yes, upbeat. Ano yung love song na yan? Pwede Hindi, wala kang kahapon sumayaw-sayaw pa yan. sa mga sa ano na to, kanta na. Minsan nasa ano pa Kanta na siya, to. Canva pa siya. Hindi ko siya ako. Nalimutan ko So siya kanina. yan, ready na sila. So simulan na natin ang ating Pin ko na game in 3, 2, 1. Ating category ay, okay guys, makinig kayong mabuti. Ang ating category ay upbeat. So sa akin, meron akong forward. Ayan, forward. Ayan, so ang ating category, upbeat. Excuse me. Wala, ang hirap po akin. Okay guys, so ulitin ko ang ating category ay upbeat. Upbeat, beat, upbeat. Upbeat. Okay, ready na sila. Kay Miss Kim, meron siyang 4 words. Saan forwards din? Okay, pareho silang 4 words. Okay guys, hulaan nyo na yan. Ayun kay Miss Kim. Tingnan nyo mabuti yung idinodrawing ni Miss Kim sa ibaba. Pabilisan lang ito guys. Ayan, 1 point sa title, 2 points sa ating first line. First line ng kantang title na kanilang idinodrawing. Hey! Okay, yung kay Rupert, 4 words. 4 words. Ayan, forward. Four words kay Miss Kim, 4 words din kay Rupert. Ano yan? Ayan, si Ryan Christian. Grabe. May sagot na ng title. Meron pang ganyan kasamang siya. lyrics. Mm-mm. Ayan. Party in the USA, Miley Cyrus. Okay, 3 points, Ryan. 2 points na lang, panalo ka na. Ulitin ko guys, ang unang tatlong maka 5 points, siya ang panalo. At syempre ang ating category ngayon Guys, ay maganda yung technique ni Ryan. Yes. Kapag alam niya na True. yung title, Kasama sasamahan niya na. na ng lyrics. naka Yes. 3 points First siya agad, line. diba? Pasok sa banga. I So, have sa akin, to play meron ng akong LAX. 2 words. Okay.
2 words. Yung kay Rupert, guys, pansinin niyo naman. LAX. LAX. Ganun. Ang galing nung kay Rupert. Na. Wala akong sinabi. Sabi ni Mr. AJ, ginaya niya ang... sabi ni Mr. AJ, wait lang. Tama. It's Mr. AJ. That's what I like. Bruno Mars. Hey. I got a condo in Manhattan. Okay, 3 points, Mr. AJ. Ang galing nyo, ah. Okay. Tinatad tayo ni Mr. AJ. Okay, panalo na. Panalo. I mean, tama kayo. Okay, sabi ni Jenny Remo, hey. I got a condo in Manhattan. Baby girl, what's hating? Okay. Sabi ni Miss Jazzy, price tag. Okay. Yan! 1 point. Ano ang first line ng price tag? Okay, coconut. Nauna ako kayo. Sino nauna? Mr. Jomar, sabi niya, seems Okay. like everybody's got a prize. Sabi ni Mr. Jomar, no? 2 points! So, sa akin, meron akong 2 words. Tama, Mr. Jomar, 2 points. Nauna kasi sa title si Miss Jazzy. Wait lang. Price tag. Seems like everybody's got a price. I wonder how to sleep at night. Okay. Ano yung drawing niya, ano? Akala ko na yung kay Rupert. Nawalaan ko rin sa wakas. Kay Rupert. It's not about the money. Magic. Galing naman kay Rupert. Siyempre naman, magaling. Magic, hindi. Superhuman, hindi. Ang bibilis niyo daw, grabe. Sana all mabilis na at mabilis sumagot. Okay? Call it magic, call it true, I call it magic when I'm with you. Poker face? Yan! Wow, ang galing naman ni Miss, Kim. Poker face Ruth, 1 point anong first line ng poker face. An Madarang, 24K. Tama anong first line ng 24K. Madarang naramdan. Sa'yo nga po. So, sa akin, meron akong 4 words. Ano ang first line ng 24 Magic at Poker Face? I wanna hold them like they do in Texas Play. Sino yun? Si Shira! Two points, Shira. At 24 Magic. Ano ang first line ng 24K Magic? Push? Tonight, I just want to take you higher. Another 2 points. Shira, 1 point na lang. Naka 5 points ka na. Okay. Shout out to my ex. Ang bilis naman! This is a shout out to my ex. Ang galing. Panalo ka na, Mr. AJ, with 6 points. 2 na lang. Ang galing naman, Mr. AJ. Sabi ni Christine, ang bilis nyo. Super. Oh, Sana ang galing nga all. nila eh. Ang galing nyo, guys. Mukhang mabilis yung internet ni Mr. AJ. Huwag nyo lang ilagay yung mga pangalan. Sa Push the akin, button! Push the button? Meron akong 5 words. Tama ba, push the button? Ah, hindi. Ano yan? Push the button. Push the button. Yan o, yung kay Shira. Push the button. Ano ba yan, Rupert? Ano yan? Ano nga? Push? No. Ano yan? Ano yan? Basta, mawala na lang. Okay. Sabi na eh. Hindi pala starts with letter M. Hindi siya push the button. Push the button. Hindi siya push the button?
Hindi siya push the button. I'm busy throwing hints that he keeps missing. Ano yun kay Miss Kim? Okay, Shira, 4 points. Mahaba pang inyong oras. Ryan, 3 points. AJ, 6 points. Panalo na si Mr. AJ. At syempre, Jomar, 2 points. Jazzy, 1 point. Ann, 1 point. Ruth, 1 point. Push back. Please don't stop the music. Ayan! Wow, Jenny Remo, 1 point. Ano ang first Please line? don't stop the music. Pero ano ang first line? Tama si Miss Jenny Remo, 3 points! Yun na rin yung lyrics niya. Please don't stop the music. Diba? May mga ganyan bonus, 3 points. Ang galing nyo guys, grabe. So, sa akin, meron akong... Okay na si Shira. She was more like a beauty queen from a movie scene. Oh my God. It's getting late. I'm making my way Meron over to my akong favorite one word. place. Ano to mga to? Yung kay Rupert. Tingnan yung mabuti yung nasa baba. Yan. Yan. Uri ng pants. Okay. Yung kay Miss Kim. Yung kay Rupert merong 3 words. Rupert, 3 words. Rupi, 3 words. Yung kay Miss Kim, 1 word. Moves like Jagger. Okay, moves like Jagger. Just shoot for the stars if it feels right. Ryan, another 3 points. Panalo ka na. Isa na lang. Hahabol pa ba kayo? We only have 1 minute left. Yung kay Miss Kim. Hulaan nyo na yung kay Miss Kim. 1 word. Okay. Yung sa Moves Like Jagger, nauna po si Ryan at nahulaan na rin niya ang title and first line. Okay. Flashlight, Miss Jazzy. Flashlight. 2 points. Fireman. Flashlight. Ano ang first line ng flashlight? Grabe, Tomorrow bilis ni Miss comes. Jazzy. Okay, 4 points. Humabol si Jazzy with 4 points. 1 point So, na lang. meron ako- Panalo ka na. Okay. 5 words. 5 words, Miss Kim. Shira with 4 points. Jenny with 3 points. Jazzy, Miss Jazzy humabol 4 points. Ang galing. At syempre, Jomar 2 points, Ann 1 point, and Ruth 1 point. Ang tagal. Hi, Lovejoy. Ilang word, Rupi? 3. 3 words. Tamang basa-basa lang ng mga comments nila. Thank you so much for supporting us, Christine de Guzman Roy. Thank you so much. Hanggang sa dulo ng walang hanggan, kasama ka namin. Ayan, Jenny Remo. Ilan words ba kay Rupi? 3 words. Yung kay Miss Kim, 5 words. Okay. Grabe, bibigay ko na yung another 1 minute. 3 words yung kay Rupi. I wanna dance with somebody. Tama ba? No. No to self. Tingnan natin ang time. Hindi siya no to self, yo. Oh. Pero pwede siya no to self. Hindi na bang ganun? Meron akong 5 words. 5 words. Okay. 5 words. Titingnan ata nilang mabuti. Sige. Last 30 seconds. So, nagawa ko ba? 30. Na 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 na. 29. Na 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 na. Na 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 na.
Wala pang nakakahula. Mukhang nag-iisip talaga Oo. sila. Ang hirap Hirap. daw, sabi ni Kerwin. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, Give your heart a break! Ayan! Wow, si Miss Jazel humabol! humabol! Ang galing! Gawa. Humabol at dahil dyan, panalo ka! O, sakto-sakto. Papakita ko. 4 points si Miss Jazzy, oh. Ayan, In give 2 your heart seconds. a break. Galing. In 2 seconds. Buti na-guess ni Miss Jazel yung yung Ang galing, apple. ang galing, ang galing. Give your heart Like. a break. Ang galing! Grabe. Ayan, syempre, kung nag-enjoy ba kayo sa ating game for today, mag-heart react naman kay Jan. Yes. And like react, syempre. Yes, yes. Galing naman ni Miss Jazel. Congratulations! Yay! First met you. You Gusto ko told yung 24 Magic You eh. never fall in love. Tonight! Ayan, ang ating winners for today. ang ating mga winners sa... Sana siya mo. Sa ating heart attack ay nauna dyan si Mr. Ryan Buwan, second si Mr. AJ Goache, at syempre ang humabol, 2 seconds na lang. Nagkaroon pa siya ng 1 point, Miss Jazzy Ba't may Banag. apple doon? Ba't may apple doon? Ayan. Kasi hindi ko alam kung paano ko Gagaling i-drawing ng yung... artist. Hindi ko alam kung paano ko i-drawing yung... In fairness sa So, apple. dinawin ko yung apple kasi it starts with letter A. Ang galing! Ang galing-galing nyo, guys! Grabe, tuwang-tuwa ako sa inyo lahat. At syempre, meron pa tayong good news dyan. Meron ba tayong good news? I just wanna Ayan, hiring kami, guys. Hiring kami sa call center agent, IT support, at Yes. syempre, Admin assistant and data Data analyst. So, para makapag-apply kayo ay pwede kayo mag-message sa aming Facebook page. At Yes, pwede at rin kayo syempre, mag-refer. sa ating Madrid Nation, pwede kayong mag-refer ng inyong mga kakilalang fit na fit sa call center agent, IT support, admin Yes. assistant, and data analyst Dito sa Makati. Pwede gustong-gusto niya dito sa Makati and Pangasinan. Ayan, sa Pangasinan Yes. naman, we are hiring Urgent din. hiring, guys! Ayan, Tagalog call Grabe nyo na center to, malay nyo, agent. di ba? Kaya Dito para na sa kayo mga magkaroon ng nagtatanong kung forever. Tagalog ba, yes, Tagalog po. Kung ano ang salita namin dito. Yun din ang salita nyo. Hindi, ang salita nyo. Yes, ayan, quality analyst. Pangasinan Sa Pangasinan. Quality analyst. Oo, pwede kayong mag-refer at pwede nyong i-like at i-share ang aming mga pages para mas intact kayo sa amin. Ayan. Titigan Sabi nyo ni mabuti. Christine, saya-saya kahit manood ka lang, wag na sagot-sagot, Talaga? mag-enjoy ka, Thank love you. lots. Wow, thank you for supporting the Almusal Club, Christine. Yes. Siyempre. Yes, at syempre mga guys tuloy. At syempre Madrid Nation Almusalers and syempre mga kamata, maraming salamat sa lahat ng mga tumutok at tututok pa dito lang sa paborito niyong tambayan tuwing tanghali. Yan ang The Almusal Club! See you tomorrow! Bye-bye! Yan ay patungo. The Almusal Club.